Hello everyone, in today's video guys, I'm going to show you how to make carrot cake from the scratch. So first, magkayod muna tayo ng ating carrots. So gagawa ako ng tatlong recipe. So medyo madami-dami yung aking kakayurin. So fast forward natin para hindi kayo bored. So anyway, so ngayon guys, meron akong eggs dyan. So ibibit ko muna siya para hindi siya mahirap ibit sa mixer dahil sobrang dami nga niya. So una yung aking wet ingredients muna at yung aking dry ingredient ay na-sieve ko na din. So nakaset aside na siya para ready na para isalang later. So anuhin muna natin siya, ibit muna natin siya ng bahagya. Ayan. So then ilalagay na natin ang sugar. Ayan. So ilalagay ko na agad ang sugar. So then ibibit natin siya ng sandali lang, huwag masyadong overmix guys. So sa paggawa ng cake, huwag masyadong overmix dahil hindi siya magiging maganda. So then nilagay ko na rin yung aking oil. So hinalo ko muna lahat ng mga wet ingredients. So i-mix lang natin siya sa medium. So then ilalagay ko na ang aking dry ingredients, flour, cinnamon, baking powder, baking soda, and salt. So uunti-untiin lang natin siya. So at yung mixer natin medium lang din para hindi siya matapon sa ala. So yan. So unti-unti lang natin siya, or pwede nyo rin ihalo ng lahat, pero mas maganda pag inunti-unti mo siya para mahalo lahat, ma-incorporate siya lahat. So then mabagal lang yan guys, medyo mabilis lang siya dahil naka-fast forward. So ayan. So sabi ko na nga kanina, wag natin siyang i-overmix. Then ilalagay na natin ang ating vanilla. Yung vanilla ko palagay ay vanilla beans. Yung medyo malapot siya, hindi siya yung ano. So then okay na yan. So ilalagay ko muna siya sa malaking bowl para maihalo natin siya ng maigi. So then so ngayon, halo-halo muna. Make sure na walang buo-buo. And then, ilalagay na natin yung kinayod nating carrots. So, pwede kayong gumamit ng food processor guys kung meron kayo. Pero ako, kinakayod ko talaga siya. Yung kayuran ng tawag dito? Ng kasaba. Pwede yon. Huwag masyadong malalaki, mas maganda yung huwag masyadong malaki, huwag masyadong maliit. So ayan. So siguro mga 340 times 2, parang ganun kadami yung aking carrots. So mahigit 1 kilo yung carrots na nilagay ko guys. So ayan, aking sinisimot dahil sayang, di ba? Ayan. So dito ihahanda mix ko na siya, hindi ko na siya gagamitan ng mixer para actually guys, maraming nagsasabi dun sa party na pinuntahan ko dahil
binigay ko nga lang to, dinonate ko lang siya. So marami nagsabi na masarap yung cake. So very flattered naman ako dahil diba. So then lagay na natin ang ating almond. Almond ba to? No, hindi almond pala. Ano pala siya, yung ano nga tawag dyan, yung parang brain. Walnuts ba siya? Yan, walnuts pala, hindi siya pala almond. Pero pwede kayong gumamit ng almond kung anong gusto niyo, or chestnut, bahala kayo dyan. Chestnut, bakit naman ko lalagyan ng chestnut? Hindi pala chestnut. So, ayan, slow-mo muna tayo kasi parang mas magandang slow-mo, diba? So, ayan. So then guys, slow-mo muna tayo. So, ayan na guys, almost ready na yung ating mixture. At sabi ko nga kanina na huwag natin i-overmix ang ating butter or yung ating mixture ng cake para masarap siya lalo. So, ready na yan. So, ilalagay ko na siya sa baking pan. Bali, tinimbang ko siya para maging equal. Ayan. So, i-bake natin siya sa 175 degree Celsius for 30 minutes or until yung inyong toothpick ay wala nang dry na siya. Wala nang wet pag tinusok nyo. So then, ngayon, meron tayong cupcake dito. So, i-decorate ko siya ng swirl lang. So, yung aking palang guys, icing is cream cheese, butter cream cheese. Ayan. So, ganyan lang. Very simple ang kanyang decoration kasi may toppers na ilalagay yung host nung may party. So, ganyan. So, actually guys, yung aking frosting is so yummy din. So, tinitikman ko siya habang minimix ko siya ng paunti-unti. So, ganyan lang guys. So, at hindi ko rin siya masyadong pinupuno para makita yung side ng cake para alam nila kung ano yung cake.
So then yung inyong mixture palagay wag masyadong dry na dry dahil mahirap siya i-pipe pag sobrang dry. Pag wet naman ay baka matunaw siya kagad. So kaya ganyan. So it looks delicious. So ayan, orange na orange dahil nga ang party na pupuntahan natin ay Thanksgiving. So ayan. So meron pa. Actually yung inas ng host is 12 pieces lang na cupcake at isang cake. Pero dahil sa marami akong niluto, ayan, kaya naging 24 siya at may bit. Siguro mga 30 pieces yung na-bake ko lahat. Pero guys, yung cupcake ay wala siyang walnuts dahil naubusan na ako. So yung cake lang. And it's very yummy guys. So hanggang dito na lang siguro guys, no? And thank you for watching guys. And I'll see you on the next baking. So enjoy and don't forget to subscribe, like, and share sa aking video guys. And I hope na magkita pala ulit tayo sa susunod na mga video. God bless us all. Bye!